YouTube channel. So for today's video, magbabatopic po kami and bibili. Hi guys! So, nakabili tayo guys. So, yeah. So, magbabatopic kami. So, bata-batopic. Dito na lang. So, pipili siya ng anong ano namin. So, ano? Dito na. Bili pa! Mulit natin. Okay. Hindi ko alam bili. Sige, ako na lang. Ano po? Ice load. Dalawa po. Mas bili na tayo. Magkano? Dalawa po. Ice lolly. Magkano yan? 10 pesos. 10. Ito po. Bili na tayo. Marlo. Lucu Roma. Maliwanag guys. Ito po. Paano pa? Okay Wala na. akong pipili. Okay na to. Ano yan? Okay lang. So, tapos na po kami magbato-bato na. Ito, ice lolly. So, magbabatopic na kami ulit. Ano to? Pick! So, bibili kami. Hindi mo pinapakita na eh. Bibili. Kakahiya, guys. Tayo. Ang dami. Okay, ito, bili ka. So, ato po, bibili ka. Ito yung binili namin. Bibili po tayo. So, nandito kami sa loob. Oh, wag na. Sorry. So, bibili kami doon sa... So, meron pa, ano lang na yung pera? Ilan na lang? 20. So, yeah. Tara, bili. Tara. So, bili po! Bato-bato-pick! Bato-bato-pick! Bibili. So, nanalo siya ulit. Tuloy, sumama siya. Ano siya? Takbo na lang kayo. Doon na kay Lola. Oo, dito doon. So, Ay, papasok siya doon. Sarado na lang natin doon. so, bili pa. Ano? Bili pa. Ito lang ako kasama. Laba kayo. Nakakasama ako. Bili po. Labas. Magkano ba yung labat yun? So, sige, paisa pa. Tsaka po dalawang mento. Ay, ito. Pochi. Ito na lang po daw. Pochi orange. Ingat, grabe. Ano ko ba? Isa. Tapos, ito pong pochi. Yung pochi po na Kilikili mo tayo. Natuturo na yung ice cream. Ay, wala na. Thank you po. Ay, takbo, dali. Ay, just na. Ann! Ate Ann! Ito ba buksan natin? Dito daw. So, ayaw pupunta tayo kay Lola guys. Ito. Gogi. Natatakot ako dito. Saan kayo dadaan dyan? Ano? Dyan? Hindi, dito. Dito ba?
Hindi naanap tayo. Sino sila ate niya? Doon. Nahanap ko. So, yeah. Dito. Uy, tabi-tabi po. Sabi po. Ano? Lilibag! Hindi lang ang ganda natin. Wadang kasi. Nanano ka yan? Ikaw nagbabantay dito, ate? Go! Init! Hawakan mo. Okay, dami ko na! Isos ka. Gogi, ang dami ko na ako. Kasi na lang ako. Wala na. So, ngayon, nandito na kami sa bahay. Yes, sir. Parang nag-ano kami, no? Nag-shopping. Ito ko. Sobrang init kami, guys. Tara, ito. Nag-alusan na yung ice cream, guys. Wala bang nagkulang dito? Baka may nahulog, gano'n. Wala na. So, we're back home. Diba? Pawis ko, guys. So, yeah. Ito po yung nabili. Ito ang patatas. Beef patatas. Cloud9. Lava cake. Ay, no. Pangulus. Uy, go, nawala yan. Ayun o. Ito. Lush. Grab natin. Saka, Ito. Yung orange pochi. grab natin to, guys. Ano yan? Ang paris ka. So, ayun na, guys. So, ito lang mga nabili namin. Bilang ka kayo natin. And, yeah. See you guys. Bye, guys. Thanks for watching this video. Hope you enjoyed this video. And please like, share, and subscribe to our YouTube channel, Team Magda and Music. Bye. Ay, go. Kung tapos ka nila. That's it for today's video. Share. Subscribe. Please click